Yan, good afternoon po sir. As of 1:10 ng hapon, yung gate muna yung inayos nila Kuya Edgar, Kuya Joseph, tsaka ni Kuya Al. Yan, limaso lang naman nila para tumuwid tong gate. Kasi nung nabangga, nayupi lang tong lock niya. Ayos na ba yung Kuya Sep? Oo. Sabi ka palitan doon. Palitan na yan. Delikado yan. Baka mamaya sa sunod na bangga na yun eh. Naman. Baka Yes. mas... Diyan may pa naman. Tutok mo dyan ako. Mag-tutok dito sa kan. Tep, doon sa guro, tep. Hindi, yung dapat lagyan natin yung maso. Diba? Yung maso kanina. Yung maso pre. Yan, yung kahoy na. Yung kahoy na, yung kahoy na. Ako namin pahiga mo yun. Pahiga pa tayo. Sa taas ka ha. Yan, 2 beses lang naman limaso to ni Kuya Joseph. Para umistreet yung tubo.